Yo mga kalog sa uh, good morning. Ayan, uh, paalis na kami. Naantay lang namin yung sasakyan na uh, pinsan ni Mary. Kaya sila kasi may sasakyan. Naantay lang po natin kasi ang usapan namin ay alas 8. Ayan, mag alas 8 na. Sa asawa ko, nanonood ng isyo kay Jamil. Nanonood, eh. <laughs> alam naman yung isyo sa Jamil. Nagkakatulpuhan na. Ayan. Ah, uh, katuwa kasi yung lalaki no? Pero uh, ang ano diyan, ng okay diyan. Uh, umamin na naman yung lalaki si Jaysam. Umamin na siya na ganun nga siya, siya may pagkakamali. Eh. Pero may mali din dito yung mga ano eh. Yung mga babae. Kung hindi rin talaga sila ano, hindi rin mangyayari 'yun eh. Gusto rin kasi, no? Gusto rin ng dalawang babae na 'yan eh. Di ba? Nagpatul sila pa yung nagpatulpo, yung mga babaeng yun. Di ba? Di, sa bagay, pwede naman talaga magpatulpo yung mga anong yun. Gawin na ano yung mga pangalan nila, nasisi, nasisira imahe nila. Tapos yun, para mas maganda nga, tulpo. Para malaan kung saan nagsimula ang punot dulo. Ang punot dulo talaga nito kay isa lalaki. Lalaki, kumbaga sa babae, malandi. No? <laughs> Malalandi, no? Kakaawa tuloy dito mismo yung si ano, mismong si ano, Camille, si Maring Camille. Na, ayun lang, mas nakakaawa, di pa Napaka-bite-bite na ni Maring Camille, di ba? Ngayon napakaganda, napaka-sexy, di ba? Napaka-sexy ni Maring Camille, tapos ganoon ganoon lang ni Jason. Hindi siya makontento, eh, no? no? Sina ah, Jason, ito na pinakamaganda salita sa iyo, ha? Sinayang mo lahat ng mga pinagsasabi mo noong ikaw ay eh, talagang kasagsagan, sobrang lakas mo sa tao. Sobrang lakas mo, di ba? Hirayang mo yun, di ba? Kumalat sa social media yung mga pinagsasabi mo na ganyan-ganyan, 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 di ba? Ang galing ng salita mo, pero ikaw palang gagawa. <laughs> so, mga sa ito, nakatuwa lang kasi, na, nanggigigil din ako eh. <laughs> nanggigigil din ako sa narinig ko yan, kay Tulpo eh, yan oh. Yari talaga, malalaman na talaga dito sino talaga yung mga ano. Yung, eh. mas maganda, pagharapin sa personal yung mga yan eh. sa <laughs> puro tawag-tawag lang, maganda, pagharapin sa personal para malaan na talaga yun, eh, no? Pag nag-arap ay sa si basa, basa buong natin ni Camilito. Oo nga. Kaso, ano, hanggang sa tulpong, galing pa rin magsalita ng lalaki, no? Talagang okay, bu buong ano. detalye yung mga sinasabi ng lalaki si, ano, Jason. Ayun na, sasakyan. Ayun na, mga kalugs, sasakyan. Kita ba? Hindi mo ito, kita. So mga kalugs, dumating na sa sakyan. So, tara tayo doon. Tapusin na natin yung panonood mo. Ay, nakakagigil yung mga issue na yan. Talaga naman. So, mga kalugs, let's go. Ayan na. Eee. Dumating na sa sakyan. So, let's go, let's go. Sama natin ang tatay. Tatay, ha. Sama natin tatay. Uh, pero ang tatay, hindi rin hindi rin sasama sa loob ng hospital. Kasabay uh. siya sa pauwi uwi doon. Tapos susunduin na rin tayo mamaya. So, let's go. Nandito huh? na kami sa nasan. So, inaantay namin yung ano, mga kalugs, yung doktor ni Mary, sawa ko. Kasi siya yung nagpa-schedule sa amin for check-up para sa kanya pagbubunti. Tapos, naka, pagka na-approve, meron mag-check sa asawa ko. Pupunta kami ng ultrasound para mapa-ultrasound ang asawa ko. Matignan yung kalagayan ng bata kung kamusta. Tapos, check-up. So, waiting tayo mga kalugs. Ito ulit tayo. Yeah, mga Ibabasa ako dito ng mga trivia eh. sa mga dasal dati. Mga unang panahon. Ayan. Eh, mayroon pa ito sa kabilang sa mga ibang wood. Kaya nga kalog, sa kita-kits tayo kung ano magiging resulta o balita sa asawa so, ko kung matutuloy kung ba itong check-up na ito kasi siya talaga yung nag-schedule eh hindi nga tayo kaya eh, hinahanap namin yung doktor so, waiting daw tayo at kakausapin para ito So mga ka yan, okay na, uh, na-check up na yung asawa ko na ultrasound na, so yan, isang yun na ng doktor sa amin, uh, na kapag so may nakitang spot na uh, kahit anong bleed, kailangan daw ay tumakbo agad dito, automatic daw ay yun, sisisaryan na agad ng asawa ko mga ka Tapos isa pa, uh, pina-schedule na yung asawa ko for sisaryan sa May 4 kasi 37 weeks ah 37 weeks na raw yun kaya automatic sa kanya doon siya ng ano sa may four ngayon pauwi na kami eh tulak tulak ko siya ito wala <laughs> hanapin ko lang tatay hindi ka na hanapin ko lang tatay hawa ko mo yung ano try so, okay. na ito pre ayun na sinahawag ko na <laughs> pauwi na kami mga kalugs kailangan talagang ingatan natin yung asawa ko dahil uh, talagang kailangan talaga naka-rest talaga siya ayun talaga yung payo ng doktor tsaka maraming maraming salamat sa doktor na yun napakabait ang pangalan na? Ikay Dok Ikay Dok Ikay alam ko bala si Pilido na rin ko eh hindi Palasi Palasi ah pala. si Dok Ikay maraming maraming salamat po kay Dok Ikay yan so nandiyan na yung sasakyan <coughs> tulula ko na yung asawa ko let's go yo mga kalogs. nandito na kami sa bahay so ang asawa ko nasa loob ah. Maraming maraming salamat dyan sa pinsan ni Mary na si Kuya Ak. Yan, yung nagda-drive sa si atin. Maraming maraming salamat. Tsaka sa tatay. Talagang todo effort din talaga sa amin. Tapos sa uh, maraming maraming salamat din sa kay Dr. Ikay o si Marika. Marika Grace ba yun? Sa Lasal. Yan, sa mga kalog, sa mga taga-dasma o nagpapacheck up sa Lasal. Yan, sa Dasma uh, kung kayo'y buntis, yan, hanapin nyo si Ma'am Ikay, napakabait niya, sobra, asi, sobrang asikaso, talagang wow, talagang nakakatawa si Ma'am Ikay, yan ang update natin. Tapos, marami siyang payo, syempre sa ikabubuti ng asawa ko, napakarami niyang payo, tapos nagpa-schedule na for, uh, for si Sarjan na nga yung asawa ko, schedule for si Sarjan ng May 4, yan, sana wala mangyari hanggang sa hanggang sa schedule na yun para mas okay ang ano mag, maging okay yung ano natin para maka ano tayo hindi sa pamahal yung babayaran sa uh, medyo mura-mura na kahit pa paano at isa pang pino problema namin na asawa ko yun nga yung blood donor so mga kalogs yung sa blood donor ang una ang kailangan lang ang kailangan lang nila is for for, for na blood donor ngayon nagbago Nagbago, nagbago yung sistema dahil sa nakita nung nung ano siya niya, sinuri yung tiyan niya dahil sa nakita baka daw maging madugo o sobrang dugo na mawawala sa asawa ko sa oras ng ng kanyang operasyon <coughs> dahil nga yung inunan is nakalubog ebang nakalubog daw tapos nakapatong yung mattress niya so magkadikit yung inunan tsaka mattress Ayan nga, ah, kaya malalim daw yung ano, di operahan, malalim daw yung pagkukuha ng ano, ng inunan, tsaka ng matres. Sinabi ng ano, nakabaon naka daw, nakabaon o lubog, nakabaon yung matres yun. Ayun sabi sa akin ng doktor, tapos yun nga, ha, ah, talagang napaka ano daw ng napakaselan ng pagbubuntis ng asawa ko. Kaya wow. Ang babait ng ano ng doktor dyan sa ano sa Lasal na yan, sobrang babait. Lalo na si Ma'am Ikay, sobrang babait. Tapos yun nga, magiging madugo. Sana naman dahi wala, wala na bleed uh, na lumabas sa asawa ko. Sa ano ng asawa ko, bleed o oh, naman. Kahit patak lang daw, kahit gatuldok lang daw yan. Kapag nangyari daw yung gano'n, ah, talagang sugod daw agad dito sa ospital na yan. Sugod daw ag agad doon. Dahil kapag nangyari daw yun, talagang gusto na lumabas ng bata at diretsyo si Sarayan na daw talaga kung ano man yan sana wag naman mangyari yung ganun kasi yung talaga ang pari nila may makit ng ganun diretso sugod daw agad mapagabi o madaling araw kailangan may sugod agad immediately so emergency na naman yung mga kalugs wow. wag naman sana mangyari yan tapos ngayon nga sa blood na ano namin ang kailangan pa namin ay pito kasi ang kailangan daw ay sampo na blood donor sampo gano karami yung mga kalugs sampo kasi yung sa blood daw, 2 is to 1. So, dalawang tao ang katumbas daw nun, na isang bag na dugo. Yun ang kailangan. Pito pa ang kailangan namin kasi may tatlo na kami na galing sa akin. Galing sa kaibigan namin, sa jowa Milani, tsaka sa pinsan ng ni Mary. Tatlo pa lang. So, sabi ko nga, kung maaari na ulit ako magbigay, hindi magbibigay ulit ako hanggat sa kaya pa ng katawan ko. So, bawal daw eh. Kailangan daw 3 months ulit bago makapag, pagka uh, magtanggal ulit ng blood si Aswang naman nakasama natin dito, si Ricky Boy. Ay talagang hindi pipede kasi kailangan ay 50 pataas yung timbang si Aswang as si Ricky Boy ay ano laang 46 kilo. 45. So, hindi pede hindi pasado. Tsaka si Aswang itakot. Baka madagdagan ng gastos namin ito, man-nervious -man si mahimatay. <laughs> so yun mga kalugs, yun lang ang talagang ano namin yun lang ang isa, isa, sa pinakam nagiging problema namin ay yung sa blood ngayon na uh, kumausap yung asawa ko do sa red cross sa red cross sa mga ano sa mga blood bank talaga na ganyan uh, kumausap yung asawa ko uh, nakausap niya yung sa red cross uh, hindi raw possible na maibigay lahat yung blood na kailangan kasi ang kailangan ng blood ay eh, yung katulad ng dugo ng asawa ko. So, baka daw hindi mabigay lahat. Tapos, yung... Pro, uh, yung... Uh, proceed... Uh, yun, tag na, basta yung pag apply o isang dugo lang, isang presyo ng dugo is one eight one eight isang dugo, isang process. One process ay one eight yung presyon katumbas ng presyo. Medyo masakit yun kapag pitong peraso. Lalo na sa amin ang asawa ko, talagang napakasakit no' para sa amin. Uh, kaya, yan... <laughs> sana mapanood doon ng mga kaanak ko na ano, sana uh, matulong matulungan niya kami kahit sa blood donor lang tulad nila sana uh, makausap ko yung si Pisan Makmak na sana pumayag siya na ganyan ganyan si Utol Seji kasi alam naman natin na hindi siya pipwede kasi talagang high blood siya mataas yung dugo niya talagang uh, si Grace naman hindi rin pipwede may, sakit, may sakit kasi si Grace Uh, isang dalang tanong ito, sana mapanood ni Karonel to. Baka pwede ka, yan Talagang napakalaking tulong na ambag nyo sa amin yung dugo. Talagang ano. ilang lang isa namin pinoproblema kasi yung dinasabi ni Ma'am Ikay, yun daw ang tatatak sa stress namin, sa stress namin talaga magkasawa. Yun nga, ay iisipin at iisipin namin kung saan kami kukuha ng ganun blood donor. At talagang kapag wala daw talaga nakuha, ayun, ayun talaga yun. Notice kami na kumausap o pumunta sa Red Cross na yun, pumili kami for, uh, for ano nga, ayun nga, yung sa pitong piraso. Tapos kailangan lahat ay eh, katulad, ay eh, sabi kasi ng Lasal, kinuasap muna namin yung Lasal, sabi ng lasali. Eh, kapag daw kukuha sa Red Cross, kailangan daw kapereho lahat ng dugo niya. Ayun, hindi rope pwedeng iba kung sa blood donor naman yung mga magdo-donor daw kahit anong dugo daw ba sa blood donor is okay lang daw yun. So yun ang ano. traga naman. Ah <laughs> uh, yun nga. Sana maging okay ang lahat uh, umabot ng uh, May 4 na para masisira yung asawa ko para kaya hey, pa parang makatipid-tipid ma ma naman po kami talaga naman kailangan pa kasi ang punta ang balik namin doon sa ah ang balik ulit namin doon ay sa ano sa April 24 kasi e, every 3 days check up niya ultrasound niya kasi kailangan nyan every 3 days ultrasound tsaka check up kasi para makita yung loob ng kanyang chan kung ano nang ano baka daw mas lumala lang lumala kapag ganun doon talaga isya eh, siya si yan na agad emergency si yan yun ganun. kaya every 3 days kami pupunta doon so balik kami doon ng 24 after ng 24 ay 27 naman 24, 27, balik kami ng 27 tapos ang sunod noon ang pinakababalik na kami siguro ng mga ano na May, May, may 3 kasi uh, yung May 3 kailangan muna namin magpa ano doon yung admit tapos may 4 yun ready to si cesarean na So, yun, mga kalugs, abang-abangan nyo yung mga ganong update. Maraming-maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat na nakasuporta, sa lahat ang, na, na nalangin sa asawa ko na sana maging okay. Maraming-maraming salamat sa inyo. Uh, lahat naman po yan ay nababasa ko. Hindi ko man mabanggit ngayon dahil sa sobrang dami nyo. Uh, ayan, maraming-maraming, maraming-maraming marami salamat po sa inyo. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan. Ayun nga, mga kalugs, eh, may ipapakita lang ako talaga. Ayan, tulog. Sarong tulog ng aking panganay, di ba? <laughs> so yun mga kalog, sa uh, baka hanggang dito na lang. So mega mega love shoutout kay Ma'am Lolita Kapili. Ayan, yeah, maraming maraming salamat po. ah, uh, no, mega love shoutout po. Tsaka kay Sir George. Maraming maraming salamat din po sa mga suporta nyo po. Sa mga talagang todo support po kayo. Maraming maraming salamat po. Hindi, hindi ko po nakakalimutan. Siyempre kay, kay, ano, kay Charlie Reyes. Ayan, yeah, maraming maraming salamat din po sa inyo. Kay Ma'am Ma, Ma Ardi. At di ma'am, marami uh, maraming maraming salamat din po sa inyo kina serben Ben Angel Makabida nakatodo ano sa akin, message sa akin yan kung kamusta yung lagay niyo yung ko <coughs> sina Sir Robert Mamsara Sara Castillo ayan may galap din po sa inyo ito todo message din po sa amin niya kung kamusta yung lagay ng mga asawa uh, asawa't anak ko ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat kina ano, lahat lahat po kayo lahat lahat po kayo na taga sumusuporta sa amin maraming maraming salamat sa inyo kina Wapanood, sina ano lahat po kayo kay Natolsky. Ayun. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang. So abang-abangan niyo po yung mga uh, content namin ni Kaaswang dito sa lugar ng aking biyenan o lugar ng aking asawa. yan Abang-abangan niyo. Marami pa kaming content na gagawin dito. So mga kalugs, marami maraming maraming salamat. Saludo po ako sa inyong lahat. Thank you po. <tinyak>